Stoic Gears. Higas Beach Resort. Ito pala yun. I love Pinggul. Yun pala yun. I love Tundol. Yun pala.
Tayo sa Anda. Ang maganda pag patuyo ng palay dahil init ngayon. Kanjugang naging atis ito. Ito, trip tayo ngayon dito sa Anda. May sapat tayong lugar sa pupuntahan. Fisherman's Wharf, Turi-Turi. Tahimik talaga dito. Welcome Purok Palaway.
palay yung mga tanim dito. Isla na ito. Yung puro palay pa rin ng tanim nila. Kaya sila kumukuha ng lungsong dito, katubig. Na dito ano na ng yung gitna ng damo yung gitna ng daan. Palay yung daan. Puri-puri Discord. Sampai sa puri-puri Discord.
Aling Ito 100 Islands. Wow. Dito tayo. Maganda yung view dito. Kala ko rough road. Kikita natin sa Google Earth rough road eh.
Islands. Ito ba yung 100 Islands? Yan yung 100 Islands. Wala. Yung wall. 100 Islands. Kitang kita yung gruto doon. Kitang kita dito. Ganda. Ito. Pusing titimpulan kanyang pas paano pampi. 100 Islands. Saan tayo ngayon? Sumira po doon.